Uy! Pumasok ka dito. Oh, dyan, tulog eh. Anong di ka natutulog? Nasa labas ka. Tingnan mo. Dyan ako itong lagi. Diyan ka natutulog. Nasa labas ka. Ito yung... Nasa labas ka ng ano. Ito. Anong diyan ka natutulog lagi? Kailan ka ba natulog dyan? Sarado ko ngayon. Ano? Sarado ko ngayon. Eh buksan mo. Nasa labas ka nga. Wala ka sa loob. Buksan mo. Nasaan yung susi? Akin na ako nang bubukas. Ano yan? Susi. Hindi ko kailangan ng cellphone. Susi. Susi yan. Andito ka, nasa labas ka oh. Ano yan? Susi nga po. Ano susi? 50 pesos. Susi nitong mix wrap. Dito ko yung susi ko dyan. Pumasok ka sa loob. Lasing na lasing ka oh. Dito ko yung susi ko dyan lagi yun. Ano? Dito ko yung susi ko dyan lagi. Pumasok ka sa loob. Anak ng teteng to. Anong sususiya mo? Sigarilyo. Ito ako yung susi ko. Ano yung sususi mo dyan? Sigarilyo yung hawak mo. Ito nga po. Huwag mo pinaglulolo ko. Asan na yung susi mo? Putang ina, kasi nakadroga ka pa ata. Ito nga yung pinagulong ko. Ano? Oo, yung pinagulong ko. Asan yung susi mo? Asan yung susi na mix wrap? Pumasok ka sa loob. Asan na? Yung susi na mix wrap. Anong ginagawa mo? Oh. Nasaan yung susi? Susi. Ito nga po. Anong yan? Papel yan eh. Nasaan yung susi? Susi. Sige, pag nabuksan mo yan, bigyan kita 10,000. Paano mo bubuksan gamit papel? Sige. Ano ba to? Hindi ko alam sa iyo yan. Kaya nga eh. Eh, nasan yung susi nga? Nakita ko nga sa'yo kung saan kanina ba yan. Nasaan nga yung susi? Susi ng... Akin na yung bag mo, patingin niya ako. Ito nga po ako.